Yaw na gayon, may nilabahan na bagay dyan. And guys, galing kami dun kay Michael. So tumuloy na kami dito kay Ate Terna, tapos sa pamilya niya. And bibisitahin natin. Ano ba yung kalagayan nila? Hey! Ano tao pambado ka? May kaning short. Di ba pwedeng na yun, ano ha? Ha? Oh, yaon baga. Kumusta na, tagar na? Oh, ba't nakahubaan? Oh, tawa si Kwesos. Sabi Mayo. Ha? Ibahan na naman ka mo? Iya. Lek sama. Ha? Lek yang sama. Ah, dyan lang? Ay, mama. Oh. Kumusta kayo? Kita. Ha? Maganda ko tao. Bapak ng pagbuhay nga. Kita ko ako man. Kan hindi ka makatang si Mala. Mayo kami talaga de. Saan kayo? Nag-uwa kami sa salog. Dumang. Malayo? Malayo. Dito na pala nakatira yung pangalan yung anak? Sa'yo pala yung kala ko. Alis na salog yan. Hindi. Malis na doon. Oh, kumain na kayo? Kanina kasi. Very good. Nung binita ka isang aso. Balik na isang aso man. Ha? Binita ka itong maraming sukat yung aso. Bininta mo? Kinatay pa nila. Ano kung maraming yung balakubak. Oo. Diyan diyan kinatay siya. Grabe naman yan. Pinagtsagaan pa yun? Kain pa nila yung mga Eh, buti ito malinis lang. galing to doon sa sa tinawagan doon. Malayo. Binigay sa akin. Ganito na kalaki. Pagdating dito, nabitawan ko na. Hindi naman umalis. Dami natin karnang labahin na. Galing na bahay. Ah, di kayo umuwi dito? Tatlong araw silo ko bak ng mais. Eh, di naka-jackpot kayo. Yan yata ito. 28 ay 58 sako. Ay, ito yan. 30 yung isang sako. Hindi madami-dami ng income. Binili mo ang bigas. Yun yung pinaka-importante dito, no? Bigas. Ito yung ang pamasahe papunta doon. 200 isang tao. 200? 200 malayo. Malayo ka galing kayo, ay alis kayo din yung alas 7 doon mapunta ka. Mga alas 9 siguro. Eh, mga anak Malayo. ko, kuya, kumusta naman yung pag-aaral ng anak mo? Ay, Asan yung iba pala? mabuti na. Mabuti na. Yan sa eskwela, nag-eskwela. Pasok. Eskwela ako. Maaga. Baka, Yung- kahit pala tatlo kayo dito sa ano eh. Hindi mo kuya Owe, doon nagkakain sa mga kapatid, nagpalaran ko ng pagkain, bigas, mga sila ng pagkain. Tama kasi layo. Malayo. Punta dito, layo. Malayo. Ako, bawis namin. Mainit pa. Kawawa naman Eh, yung mga bata. Mapaligo ka sa doon sa dito. Mainit. Sige, palagi kami sila sa palagi kami sa bayan. Ano yan? Nakita pa niya siya doon. Si Marto. Ayan doon. Pumunta kami sa tapon doon. Nagkuha ng gata. Doon sa asawa. Doon sa... Ano itong pinunta mo doon? Doon sa... Diyan yung mga... Ano to? Sa... Diyan na yung mga ano Nakita sa... Sa silang klase. Nakita. Ano pa? Ipunan. Nonoy. Matang ko. Yun na gano'n lang kami bisita lang ako, hiling lamang kung ano din. Ayos man pala, no? Talaga naman mo. Naman ko man. Hindi mo kami kinahalan ng pagkain. Yan ang dapat. Hindi mawala ng pagkain, no? Oo. Meron pa mo dyan isang balde. Dalawang balde, ubos na isa. Isa na lang. Ay. Ay, mo kami natatrabaho. May malayo. Basta tama na yung anak, ha? Medyo marami-rami na. Huwag makamutas.
Ay, daw. Wow, kapatid. mahagod na. Ay, mahagad man. Kaya man. Kaya ako, Dakulon bagaan, hagad na. kaya ako pala nagnirit-nirit. Mahagad na. Halika ba dyan ki